Sa mga bossing ko dyan na nagre-request ng soundcheck ng cabin pipe, pang MIUI 125 or M3, eto na mga boss, paparinig ko sa inyo kung gaano to ako. Pwede nga pala to sa MIUI 125, MSI 125, MIU Gear, MIU Gravis, and Pasio mga bossing. Kaya kung gusto nyo remoxin nito, check out nyo lang dyan sa ating Yellow Basket.